kayong lahat. Today's video tayo ay mag-unboxing ng beauty product, another beauty product. Ano siya, set na siya. Bubuksan natin siya. Ito ay skincare na may kasama siyang BB cream. BB cream made in Korea. At another one is glutathione. Glutathione na aking ginagamit kasi ubos na yung aking glutathione na ginagamit. Pang 4 ko na ito ngayon. Pang 4 bottle ko na ito, glutathione. Alpha glutathione. So ito, bubuksan natin ito mamaya. Ito muna ang uunahin natin nasa box nito. Tingnan natin ang laman ng box na ito. Mabigat siya. Mabigat. Ayan. Charan! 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 Ayan siya sa loob. Ayan. Nakaano siya. Naka-tape siya. Nakaano siya. Bubble wrap. Ayan. Naka-bubble wrap siya. So, dalawang set siya. Dalawang set. Ayan. Magkano tayo ngayon nito? Papadala ko pala ito sa Pinas kasi i-business ko siya doon sa Pinas. Sa mga gusto mag-order nito, ipipiin nyo lang ako sa aking FB. At saka, ang aking kapatid ay ipipiin nyo lang din siya kasi siya yung magbibinta ng mga lipstick, cushion, saka yung BB cream, yung cream na aking ginagamit, yung leather young. So, ito yung beauty product. This is beauty product. Ayan, dalawang set ang in-order ko nito. Herbal ang ano nito, mga ingredients nito. Ayan, Korean siya. Si Yedam Yonbet Eugene Yul Skincare Set. Eugene Yul Skincare Set. Ayan, skincare set ito. Ayan siya. Skincare set. Dalawang set ang in-order ko. Same lang yung ano nito. Same lang yung laman niya. So, dalawa yung in-order ko nito. Same lang ang laman. So, hindi ko siya mababasa muna kasi lahat ang nakasulat dito is Korean siya. Pero, ang natatandaan ko lang talaga nito is for the skin. Ito. For the skin, meron siyang BB cream. Ayan, bubuksan natin siya. Papadala ko to sa Philippines. Ayun yung naman niya. Ang ganda naman ng packaging na to. Sosyalan. Maliban sa may box na siya, meron pa siyang cover na ganito. Yan, ganito. At may nakalagay dito na instruction sa kanya. Meron nakalagay dyan na instruction. Yan yung company niya from Yedam Yonbet. Tama ba yung pag-ano ko? Yonbet. Pagbasa ko. Eugene Yul Skincare Set. Ayan siya. Wow! Ang ganda. Ayan. Meron na ano dito na instruction nakalagay. Ayan siya. Ito yung mga set niya. Bali, ano siya lahat? Bibilangin natin. 3, 4, 5, 6, 7, 8 ang laman niya sa isang box. Ang dami niya pala. Ayan. Skincare. Titingnan muna natin to. 8 ang kanyang laman, guys. Malamig siya kasi malamig sa ano ngayon. Malamig sa labas. Ayan siya. Ito yung BB cream. Ito yung kanyang BB cream. Whitening and wrinkles. Wow, ang ano na to, ang BB cream na ito ay ano siya, whitening din siya. Pagka lumalabas kayo, pwede nyo gamitin, or nasa loob lang kayo ng bahay, pwede nyo siyang gamitin. Maganda din na maglagay kayo ng BB cream kahit nasa loob lang kayo ng bahay, para yung mga alikabok sa at loob ng bahay ay hindi nakadirect sa skin. So, ayan. Ito siya. Ito pala si BB cream. Ayan. Si BB cream. Ayan yung BB cream. Malamig siya kasi ano ngayon, di ba? Winter ngayon. So, malamig sa labas. Ayan yung BB cream. Ito naman. Malaki din pala to. Ganda ng packaging na to, ah. Ang ganda ng packaging. Nag-ano siya, yan o. May parang moist kasi malamig sa labas. Yan o. Naka-sell pa siya. Ang ganda ng lalagyan niya, guys.
Ayan o, ganda ng lalagyan. Char. Ayan. The case are very beautiful. Ayan siya. Sarado natin. Tapos, ito, yung mga ano dito. Nakaano kasi ko siya. Ay, ang hirap niya tanggalin. Naka-Korean ang kanyang ano, may na yan. Nahirapan ako tanggalin siya. Ito. Hindi ko siya mabasa kasi Korean talaga yung ano niya. So, Korean yung ano niya. High, white lang ang naka-ano. Ano to? High volume. Hindi ko siya na ano, hindi ko mabasa ng ano. Ayan siya. Ayan. 30 ml. Ang expiration date niya is 2023 pa. March 5. March 5. Matagal-tagal pa. Hindi ko siya mabuksan. Hindi ko maano. Hindi ko. Apat siya. Bali, ano yata to? Morning and night time mong gagamitin ito. Ang sarap ng amoy niya, guys. Ano siya? Parang herbal. Kasi herbal talaga ang ingredients nito. Herbal at saka may ginseng. Sarap ng amoy niya. Hindi siya matapang. Parang mild lang yung ano niya. Ayan, parang pwede siyang kainin. Parang pwedeng kakainin ng ano ito. Ayan. Parang ano yata to, lotion yata to sa kabila. Ito naman ay ano, parang toner. Hindi ko siya matanggal. Ayan, hirapan tayong tanggalin kasi ano siya. Sandali lang. Ano natin to? Iyog-iyog natin to. Ayan. Ayun, push yung palay. I-push mo yung lalagyan niya. Ito nga yung parang toner kasi makikita mo siya na ang laman niya, ang tubig style niya is puti. Puti siya. So, ito yun. Ang ganda ng ano nito ha. Hindi ko siya buksan natin. Amoy-amoyin natin siya. Kilatisin natin ang amoy niya. Ay, ano talaga siya? Ginseng. Ginseng ang ano niya. Ginseng ang amoy niya. Ayan siya. Ang ganda ng ano niya. Yayamanin yung ano niya. Lalagyan niya. Yayamanin yung lalagyan. Ayan. Ito yung mga ginagamit dito ng mga Koreans. Sa kanilang skincare. Sa kanilang face. Nag-daily routine din yan sila kahit matanda na. May mga daily routine din sila. Day and night. Ganyan. Ganda ng ano niya dito. Oh. Ayan o. Oh, parang may snail siya na. May mata ng snail. Ang ganda ng ayan. Ganda ng ano niya. Ito na yung lotion kasi nakikita mo na hindi siya puti. Hindi mo siya makikita. Puti siya pero hindi mo nakikita yung ano niya, yung parang crystal oak. Ito na nga lotion. Parang wala to siyang amoy. Teka lang. Parang wala siyang amoy. Meron din! Nakaka-inlove yung amoy niya. Ang ganda din ito. Ang ganda. Yan, nanuot na siya sa balat. Ay, wala na. Nanuot na siya sa balat. Sarap-sarap din. Ang sarap niyang amuyin. Yan, hindi siya matapang sa ano. Ito yata din ay ano din. Ito ay mga ano din yata to, lotion. Ito lotion din yata to. Mamaya ipapabasa natin to kay ano. Lotion nga din siya, lotion. So, ayan lang. Ito lang yung ano niya. Ang dami niyang laman ha. Mura lang to guys, mura. Ayan, mura lang siya. Sa mga gustong bumili nito, mag-order kayo nito, ipipm nyo lang yung aking face and book. So, ito siya. Ayan, ang ganda ng ano niya.
Para hindi kayo magsisisi pag ito yung bilhin nyo. Alagaan nyo naman ang inyong mga balat. Kahit tayo may edad na, pwede tayong mag-skincare. Lalo na sa mga maiinit na lugar. So maglagay tayo dito. Ayan. Napakaganda ng packaging. Packaging niya. Napakaganda. Ayan o. Lovely color. The packaging are so lovely. And then the product also, I like the smell because there is ginseng. Ginseng, ito may ginseng. May ginseng nga talaga siya. Ayan, may ginseng pala talaga siya. Sabi ko, kasi madali ako nakakaamoy ng mga madali kong naaamoy yan. Alam kong anong amoy. Ayan, ito siya. Ayan, mga herbal. Meron siyang ayan, ginseng. Number one, niya is ginseng. Ayan. The number one ingredients is ginseng. Kaya pala. Ginseng. Ayan, nandito. Mayroon siya dito mga sulat-sulat. Hanapin natin kung may English pa dito or wala. Kung wala, ay hanap tayo ng translator. Merong nakalagay dito pala. Andito, ginseng extract. Ginseng mainly contains saponin, vitamin E, vitamin B, vitamin B, vitamin A, E, vitamin B, vitamin C. Ang dami niyang vitamin. Inorganic salt, and various amino acid and fructose. The saponin ingredients has a moisturizing effect and helps to keep the skin smooth and elastic. So ibig sabihin, ang iyong balat is yung basta para siyang nagaganyan. Elastic man. Elasticity, ba yan, basta babounce yung mo, yung face mo. So ayan yung sa ginseng. There, may siya ng dare, yung may siya ng dare, yung hayop. Meron siyang nung hayop na yon. There antler extract. The dare antler extract helps to provide skin nutrition and luster by promoting skin activity. It contains abundant protein to help improve for dry and lifeless skin. Kumbaga, ni-improve niya yung natutulungan niya daw yung skin mo na dry at saka lifeless. Lifeless skin is wala nang pag-asa yung balat. Lifeless. Bahala na yun. Bahala na yun. Ito naman is matrimony vine extract. The matrimony vine extract is effective in exfoliating the skin. It helps protect the skin from strong sunlight and harmful oxygen. Moreover, it helps promote less functional activity of skin to be rebel. Nakakaano siya sa balat. Parang kinakaber niya din ang iyong balat pag ikaw ay nasa araw. Kinakaberan niya yung ng skin mo. Si matrimony vine extract. Ito yun siya. Ayan siya. Ito naman ay deer. Yung hayop na deer, wag yung asawa niyo na si deer, wag yung gawing hayop. Tsaka ginseng. Ayan, ginseng. Astragalus. Hindi ko lang tama ba yung pronounce ko nung mga sinasabi ko. Basta lagay ko sa description box kung ano ang mga ingredients dito. Kasi meron siyang Korean, meron siyang English. So, madali natin siyang ilagay sa description box. Ayan. Astragalus membranes cause extract. The astragalus hindi naman galos. Basta hindi ko siya mabasa. Membranes exchange the natural function of the skin, helping to enhance the skin ability to protect
against external ayun, stimul which lead to help smooth skin nutrition ay iwan ko dyan, hindi ko na mabigkas. Nourishment, basta yun na yun. Ito naman sa baba, ano siya, meron siyang parang kahoy, mga herbal kasi ang nilagay nila nito. Itong sa baba is ano to, licorice extract. Licorice has rich amount of vitamin E, vitamin E and vitamin C. Yan, ang dami niyang ano, make your skin more moist and smooth. It controls, ewan, basta yun na yun. Ilagay ko na lang sa baba. Improve skin tone. Ang ganda ng ano na to, kaya pala siya medyo ano to. Yan, so ayun na yun. Tama na yung dinadaldal ko dito. Hindi ko na siya maano ng maayos. Pero ilagay ko sa baba yung mga nakasulat nito guys, para mabasa nyo din ng maayos. So ayan. At saka ang ganda niya, meron siyang English pala dito. Yan, Korean and English. There is an English here. Ayan, meron siyang instruction dito. Yan, nandito na. Hindi na kailangan ng ano. Hindi na kailangan ng translator kasi may English talaga siya dito nakalagay. Yan, so, ang ganda. Yun na lang guys. Thank you. And maraming salamat sa panonood. Bye-bye. God bless us all.